Hello mga manoy, hello mga manay. Ngayong araw ay mag-iimbento ako ng luluto kong ulam. Magluluto ako ng corned beef na ang sahog ay eto, singkamas. Yan. Hello mga manoy, hello mga manay. Ngayong araw ay mag-iimbento ako ng luluto kong ulam. Magluluto ako ng corned beef na ang sahog ay eto, singkamas. Yan. Ito yung singkamas. Nabili ko yan. Isang tali yan. Bale, 50 pesos. Nakain ko na yung iba. Marami na akong nakain dyan. Oh. Kaya lang, sabi ko, tingnan ko nga kung po pwede ito sa, gawing ulam. Yan. Ito, magluluto ako ngayon. Ito lang, simple ingredient, bawang. Yan, tapos yung 2 perasong medium size na sibuyas, tapos 2 kamatis. Mahal na mahal ngayon ang mga ricado. Tapos syempre isang Argentina corned beef. At ang aking tantaran, nabasag. So, lulutuin ko ito ngayon mga manay. Pang-ulam ko lang to ha. Ito, invento lang. So, ayan, nahiwa ko na yung bawang, sibuyas, saka kamatis. Pag nagluluto ako ng corned beef, gusto ko maraming sibuyas. So, ilagay na natin tong kawali dito sa kalan. Ayan, ilagay na natin. Buksan natin ang apoy. Ayan. Tama lang na luluto na tayo ng corned beef ng sahog ay ito, singkamas. So syempre lagyan na natin ng mantika, lagyan natin ng mantika. Ay, wait lang, hindi pa tuyo yung ng kawali. Okay na. So, then lagay na natin tong bawang. Siyempre bawang muna. Then siyempre, haluin natin. Amoy pa lang ng bawang, mabango na eh. Then, lagyan natin itong sibuyas. Ayan, sibuyas. Ayan, haluin. Dito pang natin ito. Basta, alam. Experiment ko lang ito mga quantity with singkamas. Ayan, dami kong singkamas. Tapos yung iba, tago ko masarap. Kasi pwede na po yung masarap. Then, lagyan natin yung ating tomato. Ayan, lagyan ko natin. Diba? Dito pa sa mga hangin. Tapos marami ako. Para extend na ako. Mas malaki kasi yung maraming ricado. Sarap yan. Sarap ko nagluluto ng mga hindi nakadali ng dressing. Wala nang nandun sa bagong ulit ng nasa pagbakas. Kapag nagluluto ko, hindi nakadali ng dressing. Hindi naman masama yung magdali ng dressing. Gusto ko na kasi kain naman eh. Hindi naman tayo nasanay ng dressing na kapakain natin. Kasi diba? Yung first time ko nakating ng dressing, nanibago ko eh. Alam ko lang yung kain ko. Yung lola namin, nilagyan ng dressing yung sinahag. Yan lang natin. Bibigyan natin maigi. Tawag natin yung corned beef. Argentina. Wait lang ha. So, ilagay na natin yung ating corned beef. Ayan na. Then, siyempre tulad ng dati, halo-halo. Sarap yung amoy ah. Siyempre, wala daw kasi. Sa pagluluto mga manay, wala siyang shortcut. Kinakailangan pag magluluto ka, mayroong tinatawag na patience. Hindi mo pwedeng madaliin. Pag minadali mo, either hilaw, tutong, or sunog. Tapos yung lasa, bahala siya. O, diba? Then,
lagyan natin ng konting soy sauce. Ayan, para hindi ko na siya lalagyan ng asin. Soy sauce na lang. Ayan, kung medyo sobrang tabang naman, lalagyan natin ng konting iodized salt. Inventong ulam ko lang ito mga manay. Kung tutusin mo ito, pwede na itong ulam mo, di ba? Ginisang corned beef. Pero kung pinanganak ka nung mga 60s, ang sarap nung corned beef noon, yung original na Target. Kung nakakain na kayo ng mga manay. Yung mga pinanganak ng 60s, alam nila, masarap yung pinamasarap yung talagang Target. Yung Carne Norte. Yun ang pinakamasarap na corned beef. Wala nang makakatalo doon sa lasa ng Target corned beef na yun. Ngayon yung mabibili mong Target corned beef sa minsan durog. So okay na. Ihahalo na natin to. Yan. Hindi ko alam kung anong lasa nito ha. Basta ito singkamas. Yan, singkamas yan mga manay. Ulam ko na to for 2 days. Mabuti ng 3 araw, mas maganda. Ganon katipid pagka mag-isa ka lang. Tapos ayan. Siyempre halo-halo. Try nyo rin mag-invento ng ulam mga manay. Marami akong na-inventong mga ulam nung nasa Saudi ako. Ang pinaka-best seller ko rin na ulam na na-invento yung yogurt, chicken with yogurt. Ang sarap ng mga manay. Chicken with yogurt. Yan. Siyempre, hinaan lang natin yung apoy para hindi siya mabigla. Ayan. Parang parang lumpia. Parang pansawg sa lumpia. Ayan. So, lagyan natin ng konting warm water. So, takpan lang natin ng konti. Natin baka nang sakit. Yun. Yan, balikan natin mamaya. So, tingnan na natin. Ayun, kumulo na siya. Yun, nagkaroon na siya ng tubig. Nagkaroon na ng tubig ngayon. Tingnan na natin. Lakasan na natin ng konti apoy. Kasi marami na siyang tubig. Kailangan matanggal ng konti yung mga sabot niya tubig. So, tikman natin yung niya. Sarap. Kaya lang medyo matabang. So, lagyan natin ng konting asin. Iodized salt. Yan iodized salt, konti lang. Yan. Para pang lang. Pang lang ito na hindi naman sobrang tabang.
Kasi siyempre yung tubig na galing sa sa singkamas, kumatas na siya. So siyempre tatabang yung lasa ng niluluto natin. So obligado tayong lagyan natin ng konting iodized salt. Ang takip din, hanguin na natin siya. Yun, ng aking kutsilyo. So yung aking yung pot holder nilabhan. A few moments later. So buksan ulit natin. Ayan, natuyo na yung niya. Natuyo na yung niya, sabaw. Ayan, okay na to. Palagay ko okay na to. Ayan. Okay na. Ito na yung singkamas. Corned beef with singkamas. Imbentong ulam ni Hilbal. Okay, patayin na natin. At kakain na tayo. So, ito na. Luto na yung ating luto na yung ulam ko na inimbento. Corned beef with singkamas. Ayan. Kanin. Tubig. Ayan. Kain na tayo. Kain na tayo mga manay. Let's eat! Just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you Hello mga manoy, hello mga manay. Ang napanood nyo pong video ay iyan ang magiging entry nyo para sa ating giveaways na ipamimigay pagka tayo naka-reach na ng 20,000 subscriber. Ayan. Ito po yung pa-entry. So, wala kayong ibang gagawin kundi sagutan lamang yung 3 katanungan na aking itatanong sa inyo. Okay? Ready na? So, sige. Ito. Ang unang tanong ay, ilang grams yung corned beef na ginamit ko dito sa aking menu? Na inimbentong menu. Ilang grams yung corned beef na ginamit ko dito sa aking inimbentong menu? Unang tanong po yan. Then, pangalawang tanong, ilang singkamas ang ginamit ko dito sa aking inimbentong menu? At ang panghuling tanong ay, ano yung pangalan ng menu na inimbento ko? Okay? Ulitin ko. Ano yung pangalan ng menu na inimbento ko? Okay? So, sagutan nyo lamang po yung 3 katanungan and then i-comment nyo po dito sa video na to under ko sa comment section. Ilagay nyo yung 3 sagot nyo. Dapat magkakasunod po yung unang tanong ko, yung pangalawang tanong ko, and then yung last na tanong ko. Okay? Then, yun na. At meron na po kayong entry sa ating pag-giveaways na 20 pieces of printed shirt. Yan. Ito po yung printed shirt na inyong mapapanalunan. Okay? Bukod sa printed shirt, meron pong mga added prices po yan. Meron mga kasamang special prices yan na hindi ko pa po alam kung ano po ang ibibigay ng ating sponsor. Sponsor po nito ay ang ating sponsor na si Ma'am Oday 2524. Okay? So, maraming salamat po sa panunood and good luck po sa lahat po ng mga sasali dito sa ating pag-giveaways. 20 pieces of printed shirt na may pangalan ng aking channel. Okay? Maraming salamat po. Muli, ito si Hilbal at ito ang aking channel. Laging nagsasabing na may pagpalaan ng bawat sa atin at bigyan ng kalakasan ng ating mga katawan at kaisipan. Ilayo sa anong pamang kapahamakan at bigyan ng mga pagpapala sa araw-araw. Maraming salamat po. God bless you all and Diyos mabalos!